Moment of truth. Nakabit ko na lahat. Teka nga, double check natin. Sabi na may nakalimutan eh. May maluwag pa eh. Yung sa bracket ng alternator. Ito sure na to. Lord. Nakabahan ako. Okay game. Lord, please po. Yun! Wala na. Sabi, nagcha-charge. Ayos na. Thank you po. Palyado na lang. Balik ulit tayo sa palyado. Brush lang.